Pare Koy, good morning! Hoy, Drew. Ay, hinahinaan mo nga yung boses mo. Ikaw talaga, late ka na nga, nag-iingay ka pa. Kapag napalingon si boss dito, mabibistong late ka na naman. Ay bakit? Mainit ba ulo ni boss, ha? Oo, lalo na sa mga late pumasok. Raulo ka talaga, Epi. Ang totoo niyan, nag-set naman ako ng alarm clock. Hindi lang ako nagising. Paano naman kasi? Panay ang date mo kahit weekday. Ang dami mo kasing babae, Drew. Bawas-bawasan mo. Nasasabi mo lang yan kasi single ka. Single ka kasi ayaw mong mag-date. Huwag masyadong subsub sa trabaho, pre. Kailangan din ng inspirasyon sa buhay. At babae ang makapagbibigay niyan. Ay nako, Drew. Babaero ka lang talaga. Magtrabaho ka na nga. Tambak na yung mga pabeles mo sa mesa, oh. Ikaw talaga. Uy, Epi, kumusta yung chick na pinakilala ko sa'yo? Ayos ba, ha? Ikaw talaga, Drew. Hindi ka ba nagsasawa sa kakareto ng babae sa akin? Obo, mission ko talaga yun, pare ko. 4 na taon ka nang walang karelasyon. It's about time. Hindi naman ako naghahanap. Darating din yun sa tamang panahon. Isa pa, ang labo nung pinakilala mo. 10 taon ang tanda ko. Ang bata, pare. Pero type mo, di ba? Iba yung kislap sa mga mata mo oh. Ewan ko sa'yo, pare. Magtrabaho na nga lang tayo ulit. Baka umikot si boss, sabihin, nagkukwentuhan lang tayo. Hi, Epi. Kanina ka pa? Medyo, pero ayos lang. Kapag nakita naman na kita, sulit na yung paghihintay ko ng ilang oras eh. Talaga ba? Gandang-ganda ka talaga sa akin, ano? Pero, sorry talaga ha. Ang hirap kasi nung exam. Hindi tuloy ako natapos agad. Akin na nga yung bag mo. Ako na magdadala. Parang malalaglag na yung balikat mo eh. Thank you! Sakit na nga ng balikat ko eh. Bigat ng laptop. Gusto mong kumain muna? Gutom na. Akala ko, di mo ko yayayain eh. Tumutunog na yung tiyan ko. Halika. Oh, ganda ng ngiti natin ah. Sino ba yung ka-text mo at napapasaya ka ng todo? Si Mira, pare. Sabi ko na nga ba nagkakamabutihan na kayo, no? Parang ganun na nga. Ewan ko ba, Drew? Hindi ko din alam kung bakit nahulog ako kay Mira gayong magkaiba kami sobra. Kung umasta, parang spoiled brat. Palaging late, alagain. Pero she knows how to make me feel special. Alam mo yun, pare? Yung pag nakikita niya ako, lumiliwanag yung mukha niya. Parang ako yung pinakagusto niyang makita buong araw. Tapos, ang lambing. Palaging nakahawak yun sa akin kapag magkasama kami. Kung hindi sa braso ko, sa bewang. Kung hindi naman, nakahilig ang ulo sa balikat ko. Yun naman pala eh. Alam mo pare, masaya ako na masaya ka. Gaya ng sinasabi ko sa'yo, dating-dati pa, it's about time na magka-girlfriend ka na ulit. Hello, Mira? Epi! Miss na kita. Bakit wala ka pa? 3 oras na ako naghihintay dito sa restaurant, oh. Epi! Sorry na. Hindi ako makakarating today eh. Hindi pa tapos yung meeting ko para sa group project. Due na kasi bukas. Ano? Bakit hindi mo sinabi agad? Pinaghintay mo ako ng 3 oras sa wala? Mira naman. Epi! Sorry na nga. Hindi ko napansin yung oras eh. Busy kasi kami ng mga groupmates ko para sa group project. I also feel sorry for myself for waiting for someone na Hello?
sorry na nga. Ilang sorry ba dapat? Epi naman eh. Ano bang dapat kong gawin para patawarin mo ko? Hindi ko alam, Mira. You figured that out. Forgive me? Paano pa ako magmamatigas eh? Ang ganda-ganda mo. Halika nga dito. Sabi ko na nga ba eh. Namiss mo ako, ano? Epi, luto ka naman ng kare-kare. Yung malapot. Yung madaming peanut butter. Opo, kamahalan. Ano pa ang gusto nyo? Lana, tulungan mo na lang ako sa assignments ko, please. Pagkatapos natin mag-aral, saka mo na lang ako hihatid sa boarding house. Oo na, sige. Simulan mo na yung assignments mo nang mabawasan. Wala ka nang naiwan ha. Wala nga. Check mong mabuti. Idala ko na nga lahat. Okay. O sige, sakay na. Mabuti naman at maluwag na ang kalsada, no? Maganda talaga magbiyahe kapag medyo late na. Grabe talaga tong babaeng to. Kahit saan madikit ang likod, tulog. Buti na lang, maganda pa din kahit tulog. Bakit naman naisipan mo magsimba? Di naman linggo. Paborito mo talaga itong simbahan na ito, Epi? Oo, tahimik kasi dito. Very solemn. Dito ako nagpupunta kapag gusto ko magdasal ng taimtim. Siya nga pala, I have something for you. Wow naman, Epi! Bongga ng pandar mo, ha? Ito ba yung graduation gift mo sa akin? Oh, ang tagal ko nga pinag-ipunan yan eh. Pero seriously, ang tagal kong hinintay na makagraduate ka. 3 taon, Mira. Finally, may diploma ka na. Congratulations! Thank you! Alam mo naman siguro na isa ka sa mga inspirasyon ko talaga. Pakis nga. Bubuksan ko na to, ha? OMG! Ang ganda! Ang laki ng buto nito, Epi! Diamond talaga ito? Oo naman. Will you marry me? Ha? Epi, are you kidding me? Prank ba ito? Seryoso ako, Mira. Pakasal na tayo. Epi, are you out of your mind? I love you, yes, but I am not yet ready. Kakagraduate ko pa lang. Wala pa akong na-achieve sa buhay ko. Papakasalan naman talaga kita eventually. Di pala ngayon. Epi naman eh. Please say something. Epi! Hoy! Ano ka ba? Saan ka pupunta? Epi!
Pare, ilang araw ko nang napapansin na malungkot ka. Hindi ko nga alam kung paano ko napapalampas ang isang buong araw. Bakit pare? Ano nangyari? Matagal-tagal na kaming di nag-uusap ni Mira. Naku, kaya naman pala eh. Ano ba naging problema? Graduate na kasi siya. Niyaya akong magpakasal. Doon din naman ang punta namin eh. Hindi pumayag pare. Ayaw pa. Madami pa daw siyang pangarap sa sarili niya. Siya lang ang pangarap ko pare. Gusto ko na magpamilya. Pare, bata pa kasi. Give it some time. Baka naman after... nagagalaw yung tanghalian mo. Ang layo na naman ang tingin mo. Kahit hindi mo sabihin, halatang miss na miss mo. May iniisip lang ako, Drew. Iniisip mo na naman pala eh. E di, tawagan mo na nang matapos na yung pagdurusa mo. Para saan pa? Wala naman akong sasabihin. Ayun nga, at hindi ka na makakain. Pare naman, ilang araw ka nang ganyan. Paborito mo na nga yung ulam eh. Dati, 3 tasang kanin ng pinagpa-partner mo dyan eh. Ngayon, ilang kutsara pa lang ang naisusubo mo. Busog lang ako, pre. Ang sabihin mo, heartbroken ka. Ayaw mo kasing tawagan eh. Kapag tumatawag naman, ayaw mo sagutin. Paano kayo magkakaayos niyan? Wala namang aayusin eh. Ang ayos na ng mga plano niya. Kaso, hindi ako kasama. Bahala ka pare. Basta nandito lang ako para sa'yo ha. Kapag kailangan mo ng kausap, pag gusto mong uminom, inuman tayo mamaya, tara. Galing ng segue mo ah, iba din ah. Diba? Pare, nag-resign ka daw? Bakit biglaan naman yata? Oo pare, hanggang katapusan na lang ako. Tinanggap ko yung offer sa abroad. Paano na si Mira pare? Wala na talaga kayo? Wala na talaga kami pare. Sa bagay pare, mas mabilis talagang makamove on kapag magkalayo. Paano ba yan? Ingat ka na lang ha. Nandito lang naman ako. Dalaw-dalawin mo ako pag nagbakasyon ka ha. Oo naman pare, ikaw pa ba? Dear love, wala naman ang kasing pag-uusapan eh. Hanggang doon na lang talaga siguro. Baka hindi lang kami para sa isa't isa. Kaya ako aalis. Change of scenery ba? Baka sakaling mas mabilis ko siyang makalimutan kapag nasa abroad na ako. Uy pare, nagulat naman ako sa'yo. Kailan ka pa dumating? Nung isang araw lang pare. Kumusta ka na? Ayos naman. Maaga na akong pumasok sa trabaho. Ikaw pare, kumusta? Ilang taon din tayong di nagkita. Okay naman din. Nasanay na sa buhay doon. Buti naman, di mo ako nakalimutan. Actually, nung tumawag ka para magyayang magkape, may lakad ako eh. Wow, pare. Pinagpalit mo ako sa date mo ah. Uy, hindi pare. Minove ko lang yung dinner. O sige. Magkape na nga tayo at nang makapag-date ka na. Oh, nasaan na yung kaibigan mo? Nauna na. Nagkape lang kami. May date pa yun eh. Ang bilis din ng meetup nyo ng friends mo ha. Oo, nagmamadaling umuwi. Mahirap kasi abutan ng traffic sa daan. Han, ang laki ng bagong mall na to, no? Totoo. Tayong mga Pinoy kasi mahilig talagang magmalling. Ang sarap naman kasing mag-shopping talaga. Or kahit magpalamig lang, di ba, habang nag-window shop. Mahal, fit lang ako ng shoes sa loob ba? Parang bagay sa akin yung naka-display. Sige Han, try it on. Dito lang ako. You'll see me when you go out of the
Epi? Epi, ikaw ba yan? Uy, Mira. Kumusta na? Eto, single pa rin. Kailan ka pa dumating? Nung isang araw lang. I bought 2 pairs, same design, different colors. Ay, may kausap ka pala. Hi! Han, si Mira. Kaibigan ko. Mira, si Jen, wife ko. Hi, Mira! Kinuha mo naman yung number ng friend mo? Matagal-tagal pa naman tayo dito eh. Para naman makapagkwentuhan kayo ng mahaba-haba. Bakit pa? Hindi na. I'd rather spend all my time with you. Halika na, kain na tayo. Bang i-memorize yan? Love Radio Basic!